sa inyo ng United Home Products, United Home Kidilets, United Home Sitab, Balay Nimo protektado sa tabang ng United Home Products. Nabakunahan ka na ba? Ano pang hinihintay mo? Narito ang mensahe mula kay Pope Francis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Glory be to you, Allah subhanahu wa ta'ala. We have no knowledge except what you have taught us. Verily, it is you, the all-knower, the all-wise. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isa hong napakaganda at napakamaaliwalas na umaga ho sa ating lahat. Sa lahat ho ng ating mga tagapakinig, sa lahat ng ating mga taga-subaybay, ito na naman po ang ating programang MHS Delivers, ang programang hatid sa inyo ng Ministry of Human Settlements and Development ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, otherwise known as MHSD BARM, the housing arm of the BARM. Kamusta po kayong lahat? Ngayon ho, napakaaliwalas ng ating umaga. Alas 11:03 na po ng umaga at syempre, tuwing Huwebes, ito ho ang araw ng ating pakikipagtalastasan, paghahatid ho ng lahat ng pinakabagong impormasyon patungkol sa mga aktibidades, mga programa at sa kaganapan ho sa Ministry of Human Settlements and Development, ang ministeryo ng BARM na namamahala sa mga housing and resettlement projects ng atin ho ang gobyerno ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Yan ho, simula sa probinsya ng Maguindanao, Lanao del Sur, sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, otherwise known as the mainland and our island provinces. Today is May 26, 2022 at ang ika-25 sa buwan ng Shawwal sa ating Hijri calendar sa taong 1443. Ito na ho ang ating 68th episode ng ating programang MHS Delivers na live niyo pong napapakinggan sa DXMS Radio Bida 882 kHz sa inyong mga pihitan at syempre live na live pa rin tayo sa ating Facebook page, live streaming, Facebook Live, Ministry of Human Settlements and Development, BARM. Okay, ngayong umagang ito, kung inyo pong napapansin, ako lang ho ang nasa screen ng inyong Facebook account ngayon, nakikita ngayon sa inyong mga screen sapagkat ang aking mga kabalay, ang aking co-homecasters ay nasa ibang lugar ho para sa napaka-importante mga activity na hindi ho nila pwedeng iwanan. Ang aking kabalay na si Rhea ay nasa Davao City ngayon, kung hindi ako nagkakamali. Siya ho ay
uma-attend sa isang activity regarding our gender and development or GAD. Kaakibat ho dyan ang Commission ng Bangsamoro, BWC, Bangsamoro Women Commission. Yes, and of course, ang ating kabalay naman na si Hamsari ay nasa Cagayan de Oro City, kasama ang ating kabalay rin na si Zuhaira Ibrahim para sa ating activity kasama ang Catholic Relief Services o ang CRS. Kaya't ngayon ho, but kahit na ho wala sila personally or physically sa ating programa ngayon, magkakapiling pa rin ho natin ang ating kabalay, ang ating co-home caster na si Rhea via phone patch. Siya ho, ay ready na ba sa ating mga technical side dyan? Yes, ready na. May thumbs up na sa atin na binigay si Kuya Rupert. And nandyan din ho ang ating mga kabalay sa technical side. Si kabalay na Dato Nohas at si kabalay na Almansor. Ayan, ang namamahala ho sa ating technical side para ho patuloy ninyong makita at mapanood ang ating live stream ng ating programa ngayon, ang ating 68th episode ng ating programang MHS Delivers. Okay, kausapin natin dahil may thumbs up tayo nakuha mula sa ating technical side, ang ating kabalay, co-homecaster Rhea. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, kamusta ka dyan? Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Okay lang po. Baka huwag yung munang sabihin na nasa isang workshop ako kasi malaman nilang nandito ako kasi doon. Wala na. Late na. Nasabi ko na. Oh dear. Okay. Kamusta naman dyan? Pangilang araw na ba ngayon? Last day na po ngayon. So we're tinatapos na namin lahat ng matapos namin ngayong araw. At inshallah, malalaman natin ang mga updates tungkol sa Regional Action Plan on Women, Peace and Security next week. Aha, mashallah. At progressing ang activity at last day na nga ngayon. Kamusta naman ang iyong pagkipagtalastasan sa iyong mga kasamahan? It's nice. Ma-active lahat. Grabe, mas lalo ng mga CSOs, mga... Sinabi kong CSOs at ngayon na-blanco ang utak ko kung ano ibig sabihin ng CSOs. Mga non-government organizations. Civil society organizations, yes. There we go. Yes, CSOs. Parang hindi rin ako umalis. Mashallah, okay. Kabalay na rin, tabay ka lang ha. Ikaw ay ating nakasama ngayon via phone patch. Kahit hindi kita nakikita, I can just imagine how you look with your voice. Ngayon, masayahin pa rin. Okay, mamaya-maya tayo ho ay magpo-proceed sa ating balita. And before that, kabalay na rin, nandito na ang ating guest speaker. Nauna pa sa atin ito. Kanina pagdating ho natin sa ating studio, ay naumahanta din. Iniaba guest speaker ta niya. Masya Allah, gustong-gusto ko po ito na maaga ho nga dumarating at live nakasama natin ang ating guest speaker ngayon. Siya ho, nako, ngayong mismong panahon na ito ay pakikilala ko na sa inyo ang ating kasama ngayon sa station, sa studio, na atin hong makakapanayam regarding our topic mamaya, which is ang 2022 updates ng Development Academy of the Bangsamoro or ng DAB. Kasama natin ngayon, ready na din ang kanyang microphone, ang Professor of Political Science and Deputy Executive Director ng DAB OCM na walang iba kung hindi si Dr. Shamsuddin Taya. Sir, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning po. Waalaikumsalam and good morning. Okay. Mashallah, sir. Kamusta po kayo ngayong araw? Okay lang po. Alhamdulillah. Okay. As I can see on his face, maliwalas ho and syempre, ready na ho si sir para sa ating discussion namaya. Sir, in a few minutes from now, kayo ho ay aming kakapanayamin regarding our topic. Pagkaraan lamang ng ilang mga balitaan na mangyayari sa ating programa, sir. Ha? Antabay lang po kayo dyan. Siya ho ay ready na at syempre, mamaya malalaman natin, napaka-importante ho ng ating topic ngayon regarding the updates of the programs and activities ng DAB o ng Development Academy of the Bangsamoro. Pero sa ngayon, tayo ho ay makinig muna sa ating mga maikli, subalit importanteng paalala para ho sa lahat ng ating mga tagapakinig at taga-subaybay ng ating programang MHS
delivers. Nais niyo bang magsimula ng bagong buhay sa bagong tahanan, lumipat sa bagong struktura at bagong komunidad? Empleyado ba kayo ng opisina, kumpanya o may matatag na hanap buhay? Narito ang Ministry of Human Settlements and Development at ang programa nito ukol sa housing loan. Katulad ng mga panimulang mga struktura ng Phase 1 at 3 sa Barangay Kapiton, Dato Odin, Sinsuat, kasama ang Phase 3 sa Barangay Simba, Dato Odin, Sinsuat. Layunin ng ministry pagpatuloy ang proyekto sa mga lalawigan ng Cotabato City. 63 barangay ng North Cotabato, ang una at pangalawang distrito ng Maguindanao, pati na rin sa island provinces ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Narito ang 9 na requirements na kinakailangang ipasa para mag-avail ng housing loan. Una, filled out housing loan application form. Pangalawa, Certificate of Employment and Compensation, notarized. Pangatlo, kung may asawa, kailangan magpasa ng marriage contract. Kung hiwalay sa asawa, kailangan magpasa ng separation papers. Kung balo naman, kailangan magpasa ng death certificate of spouse. Pang-apat, payroll o payslip. Panlima, proof of billing. Pang-anim, 2 piraso ng 1x1 ID picture. Pang-pito, photocopies ng 2 valid IDs with 3 specimen signature. Kung may asawa, parehong 2 kopya ng IDs na may 3 signatura din. Pang-walo, authorization letter na nagpapahintulot sa Pag-ibig Fund na imbestigahan ang beneficiary. At ang huli, pang-siyam, membership status verification slip. Kinakailangang aktibong miyembro ng 24 na buwan sa Pag-ibig Fund ang aplikante. Kapag hindi umabot ng 24 na buwan ang membership, pwedeng bayaran ang nagkukulang ng mga buwan sa Pag-ibig Fund. Para sa pagpasa ng mga requirements o para sa mga karagdagang impormasyon, maaari kayong mag-chat sa Ministry of Human Settlements and Development BARM Facebook page o makipag-ugnayan sa opisina ng Ministry of Human Settlements and Development sa Dilanggalang Building, Bishop Monju Street, Rosario Heights 8, Cotabato City. Yes, MHS delivers at yan ho ang ilan sa ating mga paalala, ang ating mga mahalagang patalastas sa ating programang MHS delivers. At yan nga ho ay patungkol sa ating 9 na requirements kung paano kayo makaka-avail ng ating mga housing loan units na pinamamahalaan ho at isinasakatuparan ng ating ministeryo, ang MHSD BARM. At ang ilan nga ho sa ating mga housing units ay being constructed ngayon diyan sa may Barangay Simba, sa Dato Odin, Sinsuat, Maguindanao. And some of them ay reserved na po, kaya't magmadali po tayo kung gusto nating makakuha ho sa mga units ng housing projects na yan at kumpletuhin natin yung 9 requirements na yon para ho maisumite sa ating opisina. Ang ating hong opisina ay dyan banda sa may village, sa may Rosary Heights 8, Bishop Monju Street, katapat lamang ho ng Marines, sa unahan ng St. Benedict School sa may village yan. Kung gusto niyong bisitahin ang ating opisina, pwede kayong pumunta, but please observe minimum health protocols para ho hindi na ho tayo maapektuhan ng COVID-19. Wear your face masks and syempre magdala ho tayo ng sanitizers, alcohol para lagi ho tayong protektado at malinis ho ang ating mga kamay. Okay? So yun po. Kung meron pa kayong mga karagdagang mga katanungan, feel free to contact us to notify us, to get in touch with us through our text line na inihong nakikita sa ating background. At pwede rin ho kayong makipag-chat sa amin sa ating Facebook account, MHSD BARM. At ang ating Facebook page, ang Ministry of Human Settlements and Development. Kahit saan po doon ang mga pamamaraan, pwede niyo kaming kausap, makontact, and willingly, with all our hearts, ay sasagutin ho namin ang inyong mga katanungan para ho malinaw ang lahat-lahat sa atin para maka-avail ng ating mga housing loan units. Yan ho ay kaakibat ang Pag-ibig Fund sa proyektong ito, kaya nararapat ho na kayo ho ay maging miyembro ng Pag-ibig Fund para ho maka-avail kayo sa ng ating mga housing loan units. Ayan ho. At dahil dyan, nakaantabay pa rin ang ating kabalay, tayo ho ay dumako na sa ating balitaan ngayong ating 68th episode ng ating programang MHS Delivers.
At para ho sa ating headlines, MHSD at CRS tinalakay ang paglikha ng RLDRB sa EPB Project Meet. Ikalawang headline, MHSD at International Alert, inisyal na naghanda ng RUMP sa isang Stratland session. At ang huli sa ating headlines, MHSD nakibahagi sa ikalawang BDP 2023 to 2028 Formulation Workshop. At para sa detalye ng ating unang balita, MHSD at CRS tinalakay ang paglikha ng RLDRB sa EPB Project Meet. Narito si Cabalay Ria. Kaugnay ng pagpapatupad ng Enduring Peace in the Bangsamoro o EPB project, nakipagpulong si Minister Attorney Hamid Aminuddin B. Bara sa Catholic Relief Services ng CRS sa MHSD BARM Regional Office, Bangsamoro Government Center, Cotabato City, noong 18 ng Mayo 2022. Bilang chairman ng Land Dispute Resolution Committee, ang LDRC, ibinahagi ni Minister Bara ang mga impormasyon ukol sa most affected areas bunga ng Marawi Siege na binubuo ng 24 na barangay, kung saan binigyang diin niya ang pagiging kontributor ng LDRC sa pagpapanumbalik ng lungsod ng Marawi. Binigyang diin din niya ang paglagda ng MOU kasama ang International Alert, isang ahensyang bihasa sa paglutas ng alitan na may kaugnay sa lupa, at kanyang sinuportahan ang panukalang lumikha ng Regional Land Dispute Resolution Board, ang RLDRB. Tinalakay din sa pulong ang mga nakaraang aktibidad na isinagawa bilang bahagi ng EPB project tulad ng talakayan with BARM agencies na dinaluhan ni Director General Esmael W. Ibrahim kasamang mga kinatawan mula sa iba't ibang ministry sa tahensya ng BARM, kung saan napagkasunduan ng mga kalahok na bisitahin ng CRS ang BARM Ministries para ipakilala ang konsepto ng Interagency Working Group at i-update sa progreso ng EPB project. Itinatupad ng CRS kakibat ang mga non-government organizations nito sa mga piling lugar ng Bangsamoro Region ng EPB project na naghahangad ng kapayapaan at katatagan sa BARM sa pamamagitan ng matibay na pakikipagtulungan sa iba't ibang ministry at ahensya sa pagtugon sa mga issue sa alitan, partikular sa pagmamayari ng lupa at pag-udyok sa mga komunidad na lumahok sa mga aktibidad ng pagkakaisa sa lipunan. Sinundan agad ng pagpupulong ni Janisa M. Makapantar, Chief of Environment and Land Use Division, at Abdul Hamid C. Alawi Jr., Chief of Policy Development and Coordination Division, at ng CRS para sa convergence activity ukol sa iminungkahing policy event na pangungunahan ng MHSD. Bilang resulta ng pulong, ihanda ng isang executive order sa paglikha ng RLDRB para sa pagsusuri ng mga miyembro ng parliament at isang pangkat ng mga legal officers sa mga darating na linggo. Ako po si Joyria Bintamran Muhammad, magbabalik. Maraming salamat, Kabalay Nari, sa detalye ng ating unang balita. Samantala, para sa ating balitang MHSD at International Alert, inisyal na naghanda ng RUMP sa isang Stratland session. Nagpulong ang Ministry of Human Settlements and Development ng BARM at ang International Alert Philippines para sa isang strategic planning session sa paglikha ng stratehiya ukol sa pamamahala ng yamang lupa na ginanap sa New Dawn Hotel, Cagayan de Oro City noong Mayo 15 hanggang 16 taong 2022. Layunin ng aktibidad at tiyakin ang pinakamainam na pamamahala ng mga lupa para sa rehabilitasyon, muling pagtatayo at pagpapaunlad ng Marawi City at mga kapaligiran nito, gayon din ang pagtugon sa mga umiiral at potensyal na mga alitan sa lupa at maaaring mangyari sa panahon ng pagpapatupad. Tinawag ang inisyatibong ito na Resource Use and Management Planning o RUMP, isang proseso at plataporma para sa pagtukoy ng mga resources,
pagmamapa ng mga claim at conflict timeline, at pagbuo ng mga diskarte para sa resources na madaling ibagay, inklusibo, may partisipasyon at conflict sensitive. Ayon kay Francisco Pancho Lara Jr., International Alert Peace and Conflict Advisor, sa kanyang presentasyon sa kahalagahan ng political settlements at institutional multiplicity, ang MHSD umano ang nangangasiwa sa iba't ibang ahensya sa usapin ng paglutas ng hindi pagkakaunawaan sa lupa. Kabilang sa mga pagtatanghal ang iba't ibang overlay ng Marawi City, ang 5 proklamasyon ng lupain, ang naitalang parsela ng mga lupain, Certificates of Land Ownership Award o CLOA ng Department of Agrarian Reform, at ang Official Certificate of Registration ng mga rehistradong titulo sa lungsod ng Marawi mula kay Gilson Andre Narciso, International Alert Geographical Information System o GIS Officer. Ibinahagi rin sa aktibidad ni Nomaire Madid, ang Director for Operations and Management, ang tagumpay na nakamit ng MHSD at ibinahagi naman ni Dr. Minalang Barapantaw Sr., Executive Assistant 5, ang mga highlight ng Marawi Rehabilitation Program o MRP. Sinabi ni Minister Hamid Aminuddin Bara na matutugunan ng RUMP ang mahinang sistema ng mga karapatan sa ari-arian, magkakapatong ng mga claim, pagpapatunay ng titulo, mga transaksyon sa pagbebenta at paglilipat, at hindi napapanatiling paggamit ng mga resources na humahantong sa karahasan. Kabilang din sa mga resource persons mula sa International Alert, sina Ruel Punong Bayan, Senior Program Manager, Nikki Feline De La Rosa, Country Manager, George Gole, Senior Program Officer, at Ray Palabon, ang GIS Officer. Para sa mapayapang pamamahay at maunlad na pamumuhay ng Bangsamoro, ang inyong lingkod sa Lembay Abdullah, nag-uulat. At para naman sa detalye ng ating pangatlo at huling balita, ngayong araw, MHSD nakibahagi sa ikalawang BDP 2023 to 2028 a formulation workshop, nagbabalik sa Cabalay-na Ria. Aktibong nakilasok ang Ministry of Human Settlements and Development ng BARM sa pangalawang Bangsamoro Development Plan para sa taong 2023 hanggang 2028 Formulation Workshop noong ika-18 hanggang ika-20 ng Mayo 2022 na ginanap sa Acacia Hotel, Davao City. Sa pamamagitan ng serya ng mga workshop, nag-update ang bawat komite ng kanilang mga sectoral output indicators na sinundan ng pagbabahagi ng mga headlines, kwento at mga estratehikong layunin. Nakibahagi ang lahat ng mga ministry sa mga sesyon ng pagpaplano at mga workshop sa paggawa kung saan may mga kinatawan sa bawat komite. Kinatawanan ng MHSB ni Rohaima Abbas, Engineer 2 para sa Infrastructure Development Committee, Alaysa Once, Development Management Officer 1 para sa Social Development Committee, at Sharani Pandi, Planning Officer 1 para sa Development Administration Committee. Kabilang rin sa mga napaunlad na komite ang Economic Development Committee at ang Peace, Public Order, Safety and Security Committee. Naging posible ang aktibidad sa pagtutulungan ng Bangsamoro Planning and Development Authority, Bangsamoro Economic and Development Council, Japan International Cooperation Agency at the Asia Foundation. Formal na nagsimula ang programa sa pambungan na pahayag ni Director Mohajirin P. Ali, MNSA, BPDA, Bangsamoro Director General at nagtapos sa pangwakas na pananalita mula kay Director Cadel Sulaik Jr., Director 1 ng BPDA. Magpapatuloy ang pagbabalangkas ng BDP sa pagsasagawa ng karagdagang mga right shop hanggang sa makagawa ng panghuling draft na maaaring may bahagi at maitanghal bago ang taong 2023. Para sa mapayapang pamahay at maunlad na pamumuhay, ako po si Joyria Bintemran Muhammad, ang inyong lingkod Bangsamoro, nag-uulat. Ayan, maraming salamat Cabalay-na Ria sa pagbibigay ng mga importanteng detalye ng ating mga balita
ngayong 68th episode ng ating programang MHS Delivers. At sana ay patuloy kang mag-enjoy at maging produktibo sa iyong activity with the Bangsamoro Women Commission ngayon at kaakibat din ng The Asia Foundation. Inshallah, kabalay na sa ating next episode, balita na ang aktibidad na iyong dinadaluhan ngayon. Kabalay na Yes, inshallah po, Watala. Inshallah po, good luck sa ano bang kadalasan na ginagawa ko dyan sa programa. Good luck. Good luck sa impormasyong pambayat na buhay segment at sa segmentong KKK mamaya, Ate Sal. Salam po kay Director Shamsuddin. Syukran po sa pagtanggap ng aming invitation. Yes. See you next week, mga kabalay. Inshallah, yes. See you next week. We are excited to see you again. Kabalay na At syempre, thank you for facilitating our guest speaker today. Ang aking napakamaasahang kabalay sa pag-invite ho ng ating mga resource speakers, ng ating mga guest speakers sa ating programang MHS Delivers. Via Manila. See you next week, inshallah. Bye for now, Kabalay na and good luck sa akin sa ating IPH mamaya-maya. Okay. At yan ho ang kabuuan ng ating balitaan sa araw na ito. May 26, 2022 and the 25th of Shawwal, 1443 sa ating Hijri calendar. Okay, at tayo ho ay dadako na in a short while. Pero basahin ko muna itong mga nag-comment sa ating live stream, sa ating Facebook page. Lagi hong nangunguna ang mensahe mula kay Khalil Ara Ascali, watching from SPDA Road 6, Datuudin, Sinsuat, Maguindanao. At syempre, ang isa ho sa laman ng ating balita kanina, si Mrs. Charani Pandi. Salam, sabi niya, salam sa iyo dyan kung saan ka man naroroon ngayon. Kabalay na siya sa mga panahong ito. Sana ikaw ay nasa mabuting kalagayan. At syempre, ang ating kabalay na inhinyera, Mos Kasi Mabusama, salam, watching from Opsen, mga Manisan. Timba si Manisan ba niya ba? Magandang umaga, Kabangsamoro. Magandang umaga rin sa iyo. Assalamualaikum. And sabi niya, love, baby galing-galing. Yes, Masha Allah. Of course, yan ho ang mga kinatawan ng MHSD. And coming from the Information and Communications section ng Office of the Minister o ng OM na lagi ho natin kaakibat sa pagkuha ng mga documentation at papalaganap ng mga mahahalagang impormasyon mula ho sa ating ministry. At kaakibat siya ng lahat ho ng kawani ng Ministry of Human Settlements and Development. Kung wala ho tayong isinasagawang activities, wala ho kaming maibabalita sa ating programa MHS Delivers. Okay? At yan ho, magbabalik ho muli tayo sa iba pang bahagi ng ating programa. Pagkaraan lamang ng ilan sa ating maikli, subalit napakahalagang mga mensahe. Mga biktima ng hidwaan, kalupitan, kalamidad, mga internally displaced persons o IDPs, mujahidin at kanilang pamilya, at indigenous people. Sila ang mga beneficiary ng resettlement housing projects na libreng makakabenepisyo ng mga nangangailangang benepisyaryo sa pamamagitan ng Ministry of Human Settlements and Development. Sa ilalim ng Bangsamoro Appropriations Act 2021, tututukan ng MHSD ang pangangailangan sa mga pabahay ng mga nangangailangan pero walang kaya. Sa ilalim ng pamumuno ni Minister Attorney Hamid Aminuddin Bara at sa suporta ni Chief Minister Ahod Balawag Ibrahim, narito ang Ministry of Human Settlements and Development para punan ang pangangailangan para sa mga bagong tahanan para sa mga nawalan. Para sa karagdagang impormasyon, maaari kayong mag-chat sa Ministry of Human Settlements and Development BARM Facebook page o makipag-ugnayan sa opisina ng Ministry of Human Settlements and Development sa Dilanggalan Building, Bishop Monju Street, Rosary Heights 8, Cotabato City. MHS Delivers. Yes, indeed, MHS Delivers. At yan ho ang pangalawa sa ating pinakamahalagang paalala para ho sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay ng ating programa. Yan ho ang ating resettlement projects. At yan ho ay ating isinasakatuparan sa buong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao
Sa katunayan nga po ay nagkaroon ng documentation ng monitoring ang pangkat ho mula sa ating ministeryo sa MHSD BARM sa pangunguna ho ng ating Director General Ismail Ibrahim sa island provinces sa Basilan at Sulu para ho bakunan ng proper documentation at syempre ho i-record natin kung ano nga ba mga pangailangan pa at mga kailangang solusyonan kung meron man ho sa construction ho ng ating housing units under our resettlement projects. At ito hong ating mga resettlement projects na ito ay para ho sa ating mga kababayang indigenous people, what do you call this, displaced, IDPs natin, and of course ang ating mga former combatants at ang kanilang pamilya at mga informal settlers. Naku, nakakalimutan ko na ang aking mga ang mga ibig sabihin ng ating mga acronyms na ito. Internally displaced persons, yan ho ang IDPs. Na naapektuhan ng mga kalamidad, naapektuhan ho ng mga hindi pagkakaunawaan. And syempre ho, ang ating mga former combatants na sadyahon nangangailangan na kanilang sariling bahay, konkretong bahay, disenteng bahay, para ho sa kanilang mga pamilya, para maging maunlad din ho silang kabahagi ng ating sosyedad. Okay, so yan ho ang ating resettlement project. Sana ho ay matapos ang ilan sa mga ito ngayong taon, para ho mangyari na ang ating pinakahihintay na awarding na yan ho ay base sa ating criteria or guidelines dahil hindi po kayang pagsabay-sabayin na mabigyan ng kanilang bahay ang ating mga beneficiaries. Pipiliin ho muna ang pinakanangailangan base ho yan sa ating criteria o guidelines na isasagawa ho ng ating opisina kaakibat ang ating mga partner agencies. At syempre, specifically, ang gagawa ho niyan ay ang ating Housing and Human Settlements Division. Okay? At dahil dyan, tayo ho ay mag-proceed na. Dumako na ho sa ating, isa ho sa mga pinakamahalagang bahagi ng ating programa at yan ay ang ating, ano kaya ito? Ang ating IPH. Impormasyong pambahay at hanap buhay without the O. IPH without O. Ano nga ba ito? Actually, ito ho ay binabahagi sa atin ang ating kabalay na si Rhea. Subalit sa ngayon, kailangan na ho nang bumalik sa kanyang very important activity ngayon with the BWC. Pero hindi ho kami mawawala ng impormasyon na ibibigay sa inyo sa ating IPH. So itong ating IPH without O. Pakinggan niyo po ito. Baka ito ho ang lumabas na katanungan mamaya sa ating KKK na kahit gustuhin ko man ho ang ating kabalay na si Rhea ang magbigay sa inyo, hindi ho maiwasan na sadya ho nangangailangan ng panahon na siya ho ay makadalo sa importanteng activity na atin hong nabanggit sa inyo. Okay, para sa ating IPH, ngayong araw na ito ho ay may kinalaman sa, dahil pinag-uusapan natin ang alitan sa lupa, ang land disputes sa ating mga balita at sa ating episode ngayon, ito ho ay may kinalaman sa COSLAP. Ano ba itong COSLAP na ito? At syempre, hindi ho kislap. COSLAP po pinag-uusapan natin. At isa ho itong acronym. Tandaan natin ha? Isang acronym ang COSLAP na ang ibig sabihin ay Commission on the Settlement of Land Problems. Tandaan natin, ang COSLAP ay Commission on the Settlement of Land Problems at yan ho ay sa ilalim ng Department of Justice o DOJ. Itong COSLAP na ito ay nalikha sa pamamagitan ho ng Executive Order number 561 noong Setyembre 21 taong 1979. Isa itong administrative body vested with quasi-judicial powers and functions at ito ho ang nag-take over. It took over from the abolished Presidential Action Committee on Land Problems o yung tinatawag na PACLAP. Nako, ito po ay nalikha pursuant to the Executive Order number 251 on July 31, 1970, yung PACLAP na yan. And then of course on, kagaya nga ho na nabanggit kanina, September 21, 1979, siya ho ay naging, ano nang tawag sa kanya? COSLAP na. From PACLAP to COSLAP. Okay, ano nga ba ang ginagawa nitong COSLAP na ito?
Ito ho ay nagbibigay ng assistance sa mga small settlers, tillers, indigenous cultural minorities, and the underprivileged in settling their problems in an expeditious and inexpensive manner. So kung atin hong naririnig ang mga alitan ho sa lupa, maaari tayong dumulog dito sa COSLAP na ito under the Department of Justice. Tandaan po natin yan. Kung may mga alam po tayong alitan, awayan, na may kinalaman ho sa lupa, agawan sa lupa, and of course, maraming claimants ng lupa na maaari hong maging dahilan ng hindi pagkakaunawaan at karahasan. Ito ho ang namamahalang ahensya, ang Commission on the Settlement of Land Problems o COSLAP. Okay, so yan lang ho ang bumubuo sa ating IPH Without O. Ang ating segment ho na ibinibigay sa inyo palagi ng ating kabalay na si Ria. Subalit sa ngayon, atin na muna itong pupunuan. For the meantime, habang siya ho ay nasa activity pa niya, at magbabalik po yan siya sa ating next episode inshallah. At sana ho ay makapiling na rin natin ang ating kabalay na si Hamsari para magbigay sa inyo ng ating COVID defense. Okay. Subalit, kami ho ay magbibigay pa rin sa inyo ng mga tips para ho tayo ho ay makaiwas dito ho sa COVID-19. Nako, sa last natin na update, nung last episode, wala hong kaso ng active case dito ho sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa ngayon, hindi tayo nakakuha ng update. Nako, next episode natin, tayo ho ay makakakuha na, no? Tandaan lang ho natin, ang ating bida solusyon, bida. B, bawal walang mask. Kailangan pa rin ho, palagi nakasuot tayo ng mask natin, face mask. I, isanitize ang mga kamay. Lagi ho tayo magdala ng alcohol, ng sanitizer, para if in case kuha tayo ng ng virus, pwede ho nating pisikan. Ako, hindi lang pisikan ha. Kailangan ho ay tama ang pag-apply natin ng ating mga alcohol, sanitizer. Yan ho ang I. And of course, D, dumistansya ng 1 metro, ang ating social distancing, panatilihin pa rin natin. At ang A naman, sa bida, alamin ang totoong impormasyon. Huwag ho tayo palaging nag-subscribe sa fake news dahil naglipa na ho ang mga yan. At dapat ho, i-verify natin ang lahat ho ng dumaraan sa ating news feed bago ho natin i-share. Yan ang pinakamahalaga. Okay? And of course, yung plus ng ating kabalay na si Zoo, tayo ho ay magpapakuna na para ho tayo protektado at tayo ho ay panatag. Okay? Importante po yan. Kapag ikaw po ay bakunado, pwede kang pumasok sa ating mga stores nang wala ka ng pangamba. And then of course, bakunado ka rin, ikaw ay panatag, of course, dahil protektado ka na. Okay, so ngayon po, ang oras natin ay 11:39. Tayo ho ay dumako na sa pinaka-importanting bahagi ho ng ating programang MHS Delivers. Ang ating MHS Discusses, ang ating talakayan portion ng ating programa. Ngayong, of course, Thursday, May 26, 2022 and the 25th of Shawwal, 1443. Okay, balikan ho natin ang ating resource speaker ngayon. Ready na siya. Salamat ho sir sa inyong pagantabay at automatically, kayo ho ay talagang willing na maging guest speaker namin live ngayon sir para pag-usapan ho natin ang update ng Development Academy of the Bangsamoro ngayong year 2020 po. 2022. Nagbabalik ho ang ating speaker ngayon sa ating programa, 68th episode, si Dr. Shamsuddin Taya. Sir, again, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aha, ayan. Nako, siguro si sir na ito is a man of few words. A man of few words, pero mantik, ikadalunin ka ng mga
Katigan, Pakangge sa Lakitano, nakakabigay po sa atin ng mga makabuluhang impormasyon. Okay, umpisahan na ho natin, sir, no? Ang ating update ngayon. Kamusta po ang inyong opisina, sir? Ang Development Academy of the Bangsamoro. Okay, sir, can you please give us siguro mga ilang lines on ano nga ba ho ang mandato ng Development Academy of the Bangsamoro? Can I open the link here? Yes, sir. Yes, sir. At your convenience. Yes. Okay. Assalamualaikum and good morning. Waalaikumsalam. Okay, as far as the DAB is concerned, or the Development Academy of the Bangsamoro, sometimes we call this DAB, sometimes they call DAB. So, the primary or the main mandate of the Bangsamoro or the Development Academy or the DAB is capacity building. Okay. So when we talk about capacity building, mainly we are talking about training. So we are responsible, we are mandated to train all those the Bangsamoro workers or Bangsamoro employees within the farm. Sir, Bangsamoro employees lang ho ba ang ating target na i-capacitate under the DAB? As far as the clear mandate in the you can see in the Bangsamoro Administrative Code, so it is the workforce or the employees of the Bangsamoro. But there's some other portion you can see in, for example, especially in the Bangsamoro Civil Service Commission, because it was recognized by the civil service as learning and development institution. So at par with some other institutions like DAP or Development Academy of the Philippines, and any other institution in that case. So we are at par at this time. So there's also specifically mention about to capacitate through extension the mujahidin and the mujahidat in that case. So in short, we see that it might go beyond with the employees of the BARM. That's right, sir. So basically employees of the BARM, but you can also go beyond that by serving our mujahidin and our mujahidat. Yes. Okay, that's right. Okay. So ngayon, sir, hindi pa tayo partner with the MHST on your capacitation activities. Sana ho one of these days. Yes, kami naman ho makapacitate ng Development Academy of the Bangsamoro. Is ongoing all the trainings or the capacity building. So because when we talk about the capacity building, there are two here. Internal capacity building. So we are being also capacitated or trained by ourselves outside, especially World Bank and some others institution. At the same time, also our main task is to capacitate or to train as I mentioned, those the Bangsamoro the workforce, because we cannot train someone if you are not at that point you don't have the ability. That's why. That's right, sir. While we are training, at the same time also we also some sort of training our own ourselves, or internal to the DAB. Tama, sir. You need also to be capacitated. Yes, because remember, this is a new agency. It was only a product. Of course, basically we talk about the legal framework. So it started with BOL. Okay. Then followed by the BAC or BAC, the Bangsamoro Administrative Code that legalized the operation, and of course the Bangsamoro Civil Service Commission. Okay. So ito yung mga legal. Yes, this is the legal framework. Mainly these three. You can see that nagiging napanganak ang Tama. Nandoon lahat yung mandate. Nagkaroon ng development o DAB o Development Academy of the Bangsamoro. Tama ho. So BOL, BAC, yes, Bangsamoro and Administrative Code, at saka yung BCSC, BCSC. Bangsamoro Civil Service Commission. Ayan, Bangsamoro Civil Service Commission. Marami po ako nakuhang acronym sa inyo, sir.
Pero lahat nagsisimula sa B, of course. Yes, nagsisimula sa B, of course, including Bangsamoro. BOL and Bangsamoro Organic Law. Yeah, that's right, sir. Right. So, kailan po, sir, nag-umpisa itong DAB na ito? Into operation? Anong taon? The operation, we started right after sa pag-ano ng BEC o yung back o sabi nila yung Bangsamoro admin codes. So once it's already then we started, but remember this is a new agency, so mainly ang inano namin yung sa kwan yung sa yung kwan yung tawag yung hiring and some others. So doon kami na busy na ano. Correct, so correct, sir. kasi especially last year, so dalawa lang ang permanent yung sa kwan sa director 2 as a director 3. So Okay. the rest wala pang permanent na. But so far, so we tried our best, and then especially yung sa admin, because that is a main requirement for being with fiscal autonomy. That's So far, alhamdulillah, we met those main requirements. So, ang DAB ngayon, sir, saan po ang location ng inyong office? Yung location ng office, sinasabi nyo yung sa yung sa Japanese Friendship Building? yes, Friendship Building at the Yes. back of, sa likod lang ng office of the sa bahay ng office of the Chief Minister. Yeah, that's right. Diyan po sa loob ng Bangsamoro Government Yes, Center. sa Bangsamoro Yes. Government Center. Sa BGC. Okay. Yes. So, ngayon, sir, ilan po kayo mga trabahador under the DAB? So far, we have more than 20. More than 20. Yes, more or less 20, but because we are still the hiring, especially because we have 5 divisions. So and then the 3 divisions was okay. But the Okay. only problem the division is the management division or knowledge management division and the research divisions. So yun ang hinahire namin, but unfortunately because of the election ban, so but we can hire after the lifting of the ban. That's So right. basically July, inshallah, we can complete the hiring. Nako, sir. Everybody's looking forward to that, no? Yes, Sa buwan ho ng Hulyo, mag-resume ang kanilang Yes. recruitment process. Yeah, recruitment process. Yeah, that's right. So, meron kayong Knowledge Management Division, and you also have this... We don't have Wala pa. the division Wala chief. pa. Okay. And meron kayong research, sir, no? Yes, I was the head of the research before, but when I was promoted as Director 1, Okay, mashallah. so naiwan ko yung kwan. But at present, ako rin yung kwan yung ang tawag dyan yung parang concurrent na- yes, concurrent. yes. Yes, exactly, that's wrong. That's right, Concurrent sa head, research. yes, sa current. Okay, nako. Importante, sir. Importante gid sa ikuanang yung established yung ating mga empleyado. Para ho wala na hong inisip masyado, sir, no? At makapag-focus sa kanilang mga trabaho sa opisina. Ngayon, sir, ano po yung mga programang isinasagawa nyo? So Specifically sa DAB. specific as a DAB. Okay, first as far as because remember this is a training, but the BARM in general and the Office of the Chief Minister emphasize research-based material research. So we cannot simply do the materials. For example, the modules and so on and so forth. So kailangan may available na materials for that, or else we have to conduct. So what are those? Very important. So the first time that we conducted a research is the moral governance. Okay. So Bangsamoro moral governance. So we completed this one. So we submitted to the Office of the Chief Minister. Then he tasked this one. He give this task to the Mufti. So the IFTAM and the director, and then we're waiting for the launching. So I think soon inshallah they will launch. Sir, this moral governance in the form of module, book, or... It is there's a technical report, Okay. more or less 160 pages. Pages, And then we also
managed to have modules. We develop a module from that, and then at the same time also out of that module, and then we prepare also the PowerPoint for the presenter, because this is intended for TOT. The training of the yes. So we have to train them exactly what moral governance is, and especially the method, the method of the. So yun ang pinaka-importante na ano. Correct. The methods, no? Yes. So this you submitted to the Office of the Chief Minister and then to the Darulifta. Yes, Darulifta. Yung technical report and yung modules. Yes, only the technical report only. Because the DAB is mandated for this the trade, because this is the main mandate of the DAB, the capacity building. When we talk about the capacity building, so we're talking about training, and this training is those materials, and one of those is the moral governance. So it is because moral governance is obligatory to all the employees of the bank. Totoo, sir. Yes. Because our government is advocating moral governance. Yes. Ayan, at lagi ho yang nako, sir. Every employee na appointed ay nanunumpa ho na itataguyod ang moral governance. So, alhamdulillah, at least it is written now. Kasi hindi lang sabi-sabi, nandyan na ano. So, we are just waiting for the approval, and then after that, they will launch some. Correct. So, this is the one project that we conducted. Correct. Mashallah. So, we conducted also another, remember in the BDA, they have the values transformation. So, the but VTT. VTT. But the problem with VTT is community-based. So now we are going to train the government workers or employees. So hindi compatible yung kwan. So as a result of that's why we develop values transformation and professional development. Professional, this is meant for the employees. Yes. That's so right. it is in going. So I think a few months, we will complete that the module. Okay. Sir, if ever, kunyari sa aming ministry, sa MHSD BARM, we are planning for a VTT, no? Yes. VTPD. VTPD. Yes. Professionals. Okay. VTPD. Values Transformation and Professional Development. VTPD, yes. That is a new version naman ta. Tandaan natin ha. Yes. Values Transformation and Professional Development. Yes. So ano po ang inyong may bibigay sa amin sa ministry? Will that be you are to facilitate and conduct the training? Or resource speaker lang po ang magagaling sa inyo? Ganito ang quad. Remember, the DAB is more we can train. Okay. So it's a training agency, but mainly the DAB is the main function of the DAB is management, because we cannot train them, and more or less almost 10,000, I think more than 7,000 employees of the BARM. So we cannot train by ourselves. Only I think roughly 29 of us, more or less those plantilla. So how can we do it? So that's why our main function, but of course we can train. So but we have the logical one. So what we can do, so we manage that one. How to management is our own. So what we do, that's why we have a pool of experts. Yung pool of experts, dalawa yan. May individual, mayroong kwan yung institution. Okay. For example, yung individual, alam na natin, so for institution, so now is we agreed already na magkaroon kami ng Memorandum of Understanding, MOU, with BDE. So lahat ng BTPD, so sila na ang magte-trend doon sa ano. So and then some others maybe if we agreed further, because so then in fact it is continuous. They are now doing training now the BTPD as far as the case of the DAB, and so we partnered with them. So sila ang service providers. So we are the managers. We manage them, and so tulad sa inyo, if you want to be trained, so what we can do is mag-request ka dun sa amin. So after the thing, and then after you requested, so then we will inform you. We will inform also the BDE, the BDE, and then we'll discuss three of us, do some in person, and then especially talk about yung sa date, yung expenses, and so on. So remember, yung lahat ng expenses is not for the DAB.
makukuha yun sa inyo na Yes. So, Okay. you agree with the BDA, ilan yung kwan, magkano, how much, yung lahat na So, from there, and then, go. Kasi, kailangan, hindi kayo pwede mag-diretso because it's very important. Kasi sa certificate, Yeah. so nandoon ang perma ng BDE at saka ng DAB. Without DAB, hindi tatanggapin. Mayroon ka, makakuha ka ng knowledge, but the civil service will not accept that yung sa training as a training. Yes. Because only the DAB recognized by the Philippine Civil Service Commission as a training the agency, especially with respect to learning and development Naku, agency. Mahalaga ito, sir, na malaman ng it's ating very mga important. kababayan. Yes. Kasi pag hindi din, sayang lang, ang knowledge lang makuha mo, pero yung para sa promotion mo and sa related, kasi kinakailangan mo yun if sasabihin mo sa civil service Yes. as a requirement, That's as a right. promotion, and so on so forth. So, kaya nga, yung may parang tawag niya, yung may mga, sabi nila, may mga kurulum na magti-training, problema yan, sa kanila, kasi ang makukuha lang nila, yung certificate nila, yung knowledge lang, pero yung value niya para magamit sa Oo, trabaho if nila, ever, professionalness. yes, only with DAB, recognize only certificate with the signature of the DAB, especially the executive secretary, executive director ng DAB, under sa leadership ni Sheikh Hisham Nando. So far, at this point in time, yun lang ang marirecognize. Without his signature, without the signature, from the DAB, Yes. and then hindi yan i-recognize ng civil service. There you go. Nako, importante ho yun na malaman natin. Yes, kailangan Isa ho yun. Sa mantiko ng ating usapan ngayon. So, kailangan po lahat ng ating request, for example, for VTPD, ay via the DAB. Yes, and then they're mag-request the sa ones to manage and facilitate Yes. yung pag-invite sa BDA. So management with us, but of course, we can train also. We can Yeah. be also as a trainer. But ang inaano dahil sa hindi yung kaya, so service providers yung either individual o yung institution tulad ng BDA, for example. Sila ang magbibigay ng training, so that's sinasabi natin service provider yung Yes. tawag natin sa kanila. That's right. Okay, sir. So, as of now, sir, ilan na ho bang, meron ho ba tayong statistics kung ilang training na ho ang nakandak ho ng ating lab? Wala so akong far? kwan na pero I think hundreds. Oh. Hundreds of the Madami trainings. na, sir. Yes, madami na. Siguro, in your case, but tulad ng I think coming, yung sa AGO, lahat na yung sa AGO, yung sa MBHT, sa Marami karamihan na marami na kung yung na-train kasi hindi ko lang makuha yung talagang statistic na Yes, okay. So, pero so far ang dami na po na training marami namin. na. So that means marami na ho nag-benefit sa inyong mga Yes. training programs. Yes. Ngayon, sir, ano po ho yung mga plans natin in the future na mga activities or programs under the Development Academy of the Bangsamoro? So, yun ang we focus those kasi what is lacking is as a new institution, yung materials, yung sinasabi kong modules. Yeah. That's why we focus, for example, yung Correct. now we have we is done already yung moral governance, then yung BTPD, then Bangsamoro situational, yung sinasabi is all about the Bangsamoro history, our identity, and so on. So ongoing posts. That's why we hired them and the expert. So we have this yes. consultant doing this the thing. So we'll go with our guidance the thing. So That's right. I think within this I think few months we will complete that. Yes, inshallah. Of course, yan ang those are the main the most important because we don't so far wala tayong materials. There's some Totoo yan, materials sir. but the problem is not in line with our values. Correct. So kailangan makagawa tayo tulad ng Bangsamoro moral governance. Kinakailangan talaga sa atin kasi is a new term.
Basic yun, sir. Yes, actually, Oo. it's only the chief minister who coined this word, the bangsamoro or we could say moral governance. Why? So mayroong ethical governance as a political scientist, for example. So mayroong ethical government, may moral, may good governance, and so on and so forth. Tama, Pero good yung governance doon, yes. Yes, kasi especially yung issue ng ethic at saka morality, kasi ang kahibahan when we talk about morality, nagsasabi o nagdistinguish yan what is right and what is wrong. Yeah, Pag correct. gamitin mo yan what is wrong and what is right to para i-regulate ang behavior ng human being, yun ang ethics na sinasabi Yun. na. May ethical code, di ba? Tama. Okay. Tama po, sir. Dahil, sir, narinig natin ang may bell na po, sir, no? Alas 12, una na po ng tanghali. Sir, we would like to hear your final statement para ho sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay ng ating programa para ho kanilang mabaon sa ating 68 episode ngayon. Okay, so ito pong mensahe from our Deputy Executive Director ng DAB-OCM, Dr. Shamsuddin Taya. Yes, sir, your message? So, as far as the DAB is concerned, on behalf of the DAB, so we are trying the best we can to support, para masuportahan, to make it, reality, yung palagi nating naririnig na programa, malaking programa ng or we could say policy and the direction of the chief minister as far as the moral governance is concerned. Kasi I believe this is if we succeed on this is the only way that we can combat the corruption. As long as the corruption is there, we have nowhere to go. So that's why ito yung kailangan pagtulungan natin. So we need to help. So we need to support the government. This government is our government. Yeah. So it is for us, and then it is for our hope, especially for our future generation. Yes, sir. Thank you very much, sir. Maraming salamat, and we hope that we can be with you again in our future episodes ng ating programang MHS Delivers. Yan po, atin hong nakapiling ang Professor of Political Science and of course Deputy Executive Director ng DAB-OCM, Dr. Shamsuddin Taya, para ho sa ating MHS Discusses na isa hong napakahalagang bahagi ng ating programang MHS Delivers. Mahalaga po yun ang kanilang ginagawang modules on VTPD and of course moral governance, dahil tama ho, kailangan pare-pareho ho ang ating pagtingin at pagkakaintindi sa moral governance para kahit sino magtanong sa atin ay masabi natin ang totoong kahulugan ng moral governance at maisagawa natin. Yun ang pinaka-importante para maiwasan ang korupsyon, ayon ho kay Dr. Shamsuddin Taya. At yan ho ang bumubuo sa ating MHS Discusses, ang talakayan portion ng ating programang MHS Delivers. 12:03 na ho ng tanghali, nakatingin na sa akin ang ating technical man sa kabila. Kaya atin na ho tayo ho dumako na sa ating huling bahagi ng ating programa, at yan ay ang ating KKK. Ayan, supposedly ito ho ay bibigay sa atin ang ating kabalayan na si Ria. Sa ngayon, atin na ho muna nako, kayo muna ay tumingin sa akin. Baka ho maibigay ko rin sa inyo ng tama, pero ito ho ay talagang alam na alam ng ating kabalayan na si Ria. But for now, para sa ating katanungan, kasagutan, kaalaman ng KKK portion ng ating programa kung saan pwede kayong manalo ng 100 peso load kapag kayo ho ay nakapagpadala ng inyong mga tamang sagot sa ating mga katanungan sa bawat episode ho ng ating programa. So ito po ang ating Magic 3 Questions, 3 katanungan sa ating 68 episode ngayon, na kung saan kapag inyo pong nasagot at kayo ang nauna, maaaring kayo po ay maisama sa ating 5 winners. 5 winners of 100 peso load each sa ating programa. Okay, ang ating unang katanungan, of course, ating nabanggit kanina sa ating IPH without O, ang ating trivia segment ng ating program, ang COSLAP. Nako, medyo mahirap ito, no? Ano ang ibig sabihin ng
COSLAP na isa itong ahensya under Department of Justice na namamahala ng land disputes, land conflicts. Ayan, unang tanong, ano ang ibig sabihin ng COSLAP? Okay, pangalawang katanungan ngayong 68th episode ay ano naman ang ibig sabihin ng VTPD? Ano ang ibig sabihin ng VTPD na nabanggit kanina ng ating resource speaker na ilan ho sa mga kanila hong itinataguyod at ginagawan ngayon, pina-finalize ang module nitong VTPD na ito. Ano ang ibig sabihin nito? Okay, ang ating pangatlo at huling katanungan ngayong 68th episode ng ating programang MHS Delivers. Ito ho, madali ito. Okay? Hindi ho kayo pahihirapan. Nabanggit ho ng ating guest speaker kanina, ano ang ibig sabihin ng BOL? Naku, napakadali nito, no? Pag hindi pa nakuha, ito ho ay palaging sinasabi na ho natin, ang BOL. Ano ang ibig sabihin ng BOL? Okay, yan ho ang ating magic 3 questions ngayong 68th episode natin. At ang inyong mga kasagutan, kasama ho ang inyong mga pangalan, edad, address, ang inyong trabaho, ay inyo po ipapadala sa ating text line number na 0955-799-4778. Again, pakisave na ho sa inyong mga telepono, sa inyong mga cellphone, 0955-799-4778. For the third and last time, 0955-799-4778. Yan. So bago ho magtapos ang ating programa, basahin ko lang ho ang ilang sa ating mga nag-comment. Adan Abdullah, assalamualaikum. Alaikum salam. Ang ating kabalay na si Zuhaira, watching from Cagayan de Oro City. Watching with kabalay na Hamsi and we other kabalays from MHSD and the CRS, Catholic Relief Services. Thank you so much. And ang ating kabalay si Amsari, assalamualaikum, watching from Cagayan de Oro City. At yan ho ang bumubuo sa ating programa ngayong ating 68th episode. Ang ating programang ito, ang MHS Delivers. At kami ho ay magpapaalam na sa ating episode ngayon sa ngalan ho ng ating Minister, Attorney Hamid Aminuddin Bara. Of course, kaakibat ang ating Deputy Minister, Attorney Jose Lorena, at ang ating Director General Esmael Ibrahim. At sa ngalan ng ating mga co-homecasters, si Ria, si Zu, si Amsari, sa ating technical side, Dato Nohaz and Sir Almansur, at si Surgeon na naka-blue and white. Thank you so much for manning our technical matters there at the other room. At sa ngalan ho ng ating speaker ngayon, Dr. Shamsuddin Taya. Ito ho ang inyong lingkod sa Limbay Abdullah. Nagsasabing tayo ho ay nagtatrabaho guided by our hashtag sa opisina. Ang ating hong hashtags na palagi hong sinasabi sa inyo, hashtag trabaho ko, ibada ko, hashtag work with, excellence and perfection, hashtag our home, our dream, and hashtag building a community, building ummah. Again, ito ho ang inyong lingkod, nagsasabing wabillahi tawfiq wal hidayah, with Allah comes all success and guidance. Magandang umaga ho sa ating lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumainyo ang programang MHS Delivers. Naglilingkod upang maibigay ang mga tulong at serbisyong pabahay at hanap buhay para sa bawat pamilyang Bangsamoro. MHS Delivers sa pamumuno ni Minister Hamid Aminuddin Bara at sa liderato ni BARM Chief Minister Ahod Balawag Ibrahim Alhaj. MHS Delivers.